Closed doors, I'm a fool for your love. What's up mga kailong? Ako po si Daddy Ian. Ako si Mami Kat. Siya naman po si Baby Kylie. Kami po ang CKK Family. So, welcome po sa mga new subscriber dyan. Our vlog for today is the Pinoy Breakfast Mukbang. So, ito po yung tuyo, bisugo, Bisugo, okra, talbos ng kamote, pritong talong, hotdog, itlog na maalat, pritong itlog at longganisa. Tapos, meron po kaming sausawan na sukang Iloko na may sibuyas at sili. Tapos dito naman sukang Iloko na may bagoong pati sili. Tapos, meron po akong mayonnaise. Favorite ko po talaga ang mayonnaise. Ang weird nga. Japanese mayo at saka Italian mayo. Ang weird. Sige, kain na? Kain na. Kain na. Si Kylie po, buhat-buhat ko eh. So So guys, kain na po tayo. Anong unahin mo? Kahit ano na. Ito pong bisugo. Ito yung pinaka-favorite ko. Ako hotdog. Na ito po yung sausawan. Mahilig kasi ako sa sibuyas, pati sa spicy. Kaya lagi akong na-acid eh. The best po sa sinangag yung bawang at asin lang. Kasi yun yung original na sinangag, di ba? Sorry nga pala guys kung may naririnig kayong mga sakyan, kung maingay kasi nandito kami sa Munting bahay kubo. Kubo, malapit dito sa Kayo guys, anong favorite breakfast niyo? Guys, introduce ko sa inyo the famous vegan longganisa. Favorite ko sa kasi yung lasa niya maalat-alat. maalat-alat na may pagka-spicy. Ayoko kasi yung sweet na longganisa. Pinaka the best para lang sa akin na longganisa, vegan longganisa pati lukban. No? Sarap ng lukban, grabe. Pwede naman kainin ulit mamaya pag di naubos. Pa tinatanong mo ako, lakas-lakas mo kumain. Pasensya na guys, medyo na late kami kasi si Kylie po iyak ng iyak kanina, hindi po kami makapag-prepare. Pero buti nga po nakatulog na siya. Ako naman guys, favorite ko yung mayonnaise. Kahit anong pagkain pwede ko siyang lagyan ng mayo. Adobo, sinigang. Ang weird niya guys, no? Ang sarap rin ng combination, try niyo minsan. Mayo, may adobo, may mayo. Ito guys yung hindi mawawala sa Pinoy breakfast. Itlog na maalat, pati kamatis. Gusto mo? Shoutout po pala kay Fritz Carlos. Palbo, pain.
guys, dapat huwag tayo masyado sa maalat. Lalo na sa mga dried fish. Nga ba si KK ang pangalan natin? Kaya po CKK Family ang pangalan po ng aming channel. Kasi ako po si Christian Bersosa. Tapos ang name po ng wife ko, Kathleen Joy. Tapos si Kylie, kaya Okay. si KK yun po. Yun lang. Parang mas Walang- maiksi. So guys, kung may gusto po kayong paggawang challenge sa amin or kahit ano, comment down below po. Magpasalamat sa mga nag-subscribe po ng aming YouTube channel. Thank you! Maraming salamat po. Sa mga hindi pa po na nag-subscribe, please guys, subscribe na po kayo. Thank you. Pero wala pong masayang dito kasi lahat to kakainin namin mamaya. Iba-vlog po namin yung mga pwedeng pasyalan dito sa vegan. Busog na ako guys. Gusto ko niya mabusog. So, thank you po mga kailong. Ayun, busog na po kami. Sarap. Sarap. The best. Thank you po for watching and please Bye. subscribe po.